nati gas tataga iske ag kawasaka tayo tataga. Yun tayo guys, tatakit kinitak pa ilajag sinumbangir nga kanto tabaka no dati masabat ko nga lugan kit baka no madisgrasya tayo narigat me. Kabanog ang pitan yung mayat di aka yung paglang exercise na dahi di pag-ikon. Nasabot ko nga ang aso. So, medyo acidic meat din na di pagsardingak ng opisin.